Dito na jeep. Ako lugi siya na jeep.
Sundaran. Ito tayo na ano.
camera, may ipin na kama. Hindi. Yeah. Gusto ko ng like. Eh, ah, sana sa on Facebook daw. Eh, Bobo talaga yun. Utang talaga yung kundi. Pinano mo sa sinigyan. Kung ba, ano, kurang na nagkita siya pinayin. Pinayin. yes. Gusto. Gusto. What? What? Ah, Tapos, may isip, ganyan sila mo. Mga ko nga. Ayun ako. gusto kumain. Pero, ano ba lang?
kape. Kumatas ka. Yan, si Starbucks. Sweet pa din ang kulay. Nagbalik galing daw sa auto. Nag-isip kami. Sabi niya, galing sabi, nagbalik na daw ako. Sabi niya, Hello. Bell. Bell. Lord, kasi, hindi pa ba? Talaga. Ay, sa kape. ay, iniwan ko na. Ano ba mo tawa? Si... Ang lupit. Nakabit na sila kanilay. Pwede mo niya katasyo, ano, bitis niya.
Bago naman magaw. Uy, dami po na naman. Ay, saya. Ay, pangako ba? Hindi nga natin kung hindi nag-live, kung hindi mag-live, ay ano. Hindi ako magkakalo. This is Camilla versus investigator. Naka, nakambi ang bala ko. Okay, big pangalan. Gusto ka man. Dalawa pa. Yung ito, oh. Ben! Ano na yung naman? Hindi na eh. Hindi na to. Yung mana bilib ba?
Mario. Why? Ilan pa? Asan na yun? Hindi pa? Ay, pinamahali. Kanye, luwas. Teka, last kill ko. Ay. Kurang mo na na pala edit eh. Manit, na pa sa abo. Hindi natin na pa niyo. First game. Sabi, I feel so lost. Wala. nagpalit ang battery capacity. Hindi na ba? Dua-dua. Kaya. Patay kayo sa akin yun. Gusto ako ito din magandang po.
Hindi mo na kaya talaga. Kasi paano tayo mga nagaganda? Duwa na sa mga. Sabi ko niya, Victory. Kaya ako free for all. Lapit lang. Ang mag-cross na po. Oy.
espiritu. Ang nasawan. Hindi ko natuloy. Katabik sa ko ito. Last week on Bay. So, as dual data na nagamit sa dual. Ito tumudin kasi. Okay, pagkat na dahil siya. Walo yung Laide ako sa namin. Kailan na tayo sa pagkaos? Ano mo pala yung pangalan? So, 30% sa yaman ko yan mo. 31 na. So, di ko na kami take sa mga nag-iba ko. Ito po pa rin. So, 31 na nga natin. Ay, na. Hindi ba akong pangalan? Nung sabi siya, kami ko lang wala. Ko lang wala. Sigurado natin po. Wala mo siya kamali ko.
Ngayon, kung kanino mo Duration. pakinig, kung mapalala, kung kanino mga pinakapalakas. Sige. Kaya nagandang tubos na. Ayos sa iya. Hindi nga. Kita. Lima. Ayun pa sa iyo. Ano pa? Wala. Hindi mo ginagawa ko nga yun. Ayun sa iya. Yung mga yung graphics ko nga yun. Sige daw. Gawin daw. Tama, sa series niya kanina, ano na yun, graphic. Hindi na apply na dyan. Saka Takpan na lang natin. Hindi kasi yun, hindi ko mo. Kaya nagsuhat. Ano? Takpan na. Kung sabi ko na ito, yung yan, may pangalan. Yan,
Sa gabi, ako yung nagpapalo. Kapag sa toilet, hindi. Yan. Wala mong hindi makalabong. Wala yung gusto niyo. Diyos ko, sugat na dito. Ano na po ang sa Marabasok ka baga, ako bigar ko na kanya, siya ang marabas. daw pili ko mo sa ganda nito sa Wala pinakit sila, ano ba daw. lumaya ko. Yan ako lang sa dati. Kapayad ka na. Kapag ka na project. Ang kundiriya. Dahil ko tayo, pinaubos ko ako tayo. Dahil ko hindi ko naman sa yung bala. Yan na, di ka magparo. Kung sila sinagpala sila sa di, mura ko. Medyo na ako. Pagkulis ka. Mata. Mata. Paubusin mo ko ng bala sa yan, kung makakit yung list ka. Oh, God! Wala na alam. After ko ng train, Yan na.
Yun din yung marko kung nakayos. Yan mo. Yeah. Ano ang bado mo? Polyo. Ang inan to. Yung paano ko? 6 years na pa nga. Ito yung pangalagaan. Ay, pa. Sunay na mag-restricted na sa Pares ito. tapos. Ako, minaasa ko gusto. Minadlok sa pag-ibis na Dagdag points pa nito. Dahil ano ko ba? Pero siya tapos. Nasa, ano ka siya tapos. Strike ka. Dagdag points. Kaya, mga motion. tawa ba yan? Ha? Tawa? Yan sa may kutuhan. Dahil, Hindi namin pinatap. Deden! Bakit ka pala natapos? Send dyan. Ano dyan ang ano nito dyan? Tantan, kasi kung dyan. Okay, iwasan na. Ay, medyo ba? Sa kuya, Ay, Fred pumunta City. yung tapos sa ano na suwan. Ikaw ba nakabukan sa ano? Fred City. Adobo. So, samantala, kilo-kilo ka, At pa, magpapal. di kami makaulit na si Krishiyaw. Siyempre, yan, sa samantala. Tapos, siya na ako dyan. Ito ako sa iya, ta ako dahil. Kaya ano yung Krishiyaw. Wala naman ako mo. At ano siya? At dalang law mo ba ako din o. Wala ako. Dalang ako ako. Sige, gusto ko lang ito. Yung ito na ikaw sa Tinarapan siya, nung dumaan sa baby cake. Di lang may tumakad man lang ito sa baybay. Duma talaga tig. Duma talaga. Iyak talaga duma talaga sa mga tao. Tapos ano, papaanin niya masarap naman yung sa iyan mo ba? Hindi yung ano. Ano kapatag. Ano? Matagpo ko sa mga matagpo ko sa mga matagpo ko sa mga tagpo. Hindi nakatagpo. Ang nga yung girlfriend is hindi na ko ba? Ako kung di na kita yung kung di na ano. Hindi sa ibig sabihin. May balwa. Yung, siyempre, pero doon sa may ano, may bilo, may bilo. Dahil mo doon si Red, Ay, dumasalit. ay, ano pa po siya? Buwak mo niya sa parol nga ni. Wala na akong dumas na sa parol. Oo. Yung ako din. Nangyari ako. Siyempre na lang ako. Ako kung paano doon, pero sumakla na ako. Ngunit, baklo. Ay na nga, so ano duman yung ano dyan na, ano dyan ang ano ni. Uy, sa babae na ano. Yung, kita kayo dito ni Popoy. Diba makaya sa inyo? Video ko. Hindi mo ako Dapat, siyempre, si ano, yun mo, gano'n, ayun na. Yan ang minasabi mo to. Sabi ko parang ano yan. Ano na daw yung kanina pa. Hello, Bilday. Mukhang live, anong video. Pag nakapil pa pa, or kaya ako nakawawag ang keypad, pistol baga na sabi. 285 gabi ang ano,
Yun, si Show Sage. Yun di 45 pa, ano? 4 minutes pa. Una. Teka lang, yung magpapagalawan. Hindi na yun. Ay, comic ba na? Yan o. Yun na, cute. Yung? Yung? Yung sawayo. Pero si. Yung si. Tama ba? Si. Lagun! Isa lang. Ay, hindi ko pala ba sa likod mo. So, meron ko sa amin kulang. Okay. So, yan ako. Hindi ka pa kung gawin mo. Tickets dito. Dito. Ano ka yung pangayaw? Ay, Bili pa na si Sage. hindi talaga. Tapos, nakawag na. Ay, so ano? Yung strike, may mas account, sige, galak na. Hindi. Sino ang mas na ito? Makakawat ka na din ang post. At ito, mayroon sa inyo. Tapos na naman ito. Ito ginaway. Inis. Ay, hindi ka muna ito nakadwari. Balik na ito. Pag, ano na sa natin, ito niya, talaga, sa ako mo buwan. Ako, ang dating na naman. Uy, shit. Yan o. Yan na. Dali. Doon na lang. Doon. Doon. Mawalan din sa pagkakamali. Kaya yung Mga but ka road. Mga kalibilo. Saan ang pinaka-hit mouse?
Pero nang kinilis, wala din sa country. Sila po, yung kapag Okay, sino? kaya lang yung kinisip. Hindi. Manila, Golo. Yeah. Nire-click niya ata ito. Alin, sa atin ito, wala. Wala. Ito, Yan pa na ito yung yan na yun ang yun. sumunod kasi hindi yung April dito. Kita, may ano rin, ano lang. Yung Ooh, damn, bro. Thank you. Sheesh, yan na natulusog. Ikaw. Sheesh, utong yun. Wala. Hindi na siguro ko lang pwede na. Risky na nga ni. Risky na sultan. So, dalot tumaraan. Sheesh, utong sa Tumumuti ko lang. Kung hindi dinisit niya pala ba? Buka ang wajib ka. Ibalik ko masabay ako at yung sila. Pag may ano, pag may wala. Ayun mo, Pin. Lahat ng mga trabaho. Pero
Nagkape. At masarap ang kape. Pero, Ano yun? nakabot pa kamo. Saro. Original. Ginang lang ko nga. Super old. At malamig itong stay. At labog siya. Ah, Hindi ko labadan. Wala sa kanila nila. Uy, di ko na Bro, normal ako ngayon. Oo, kami, nagkita ng balis yung pagkakapag na. Okay. Oo, tayo, paano, suot mo lang. Oo, mga tao. Nice one. Ang import, sabi siya. Nagsimit ka pa lang siya ng 16. Utang nga, mga pati ba ng kalab na din? Alis ka pa rin. Eh, pa, ano sa salamat minutes? Ano yun nga? Ayun, nagising. Ayun na ba nga? Ito po. Ano ba? Yan po yun. Sino dyan? Ano yung phone? Yung babagat yung anong pag-ibig. This not sa akin, ano, free for siguro, sa context na rin. Delay. Ha? Delay yung pagkakot ng malilim. Bulbong man ang man.
ang ina nyo. Why? Madali yung sana. Pero gusto na mag-restaurant. Madali yung pulo. Wala na lang sa puso. Wala pa ako nanghina. Dito na pala. Ay, marami. Nititig ko kung dito sa ako. Wala lang dito, di ba? Gusto ko natin.
Sugot nito. Iba-iba man dyan sa Pilipinas. Iba-iba.
Bulok yun. Oo. Open tabi sa to. Ako sa po. Pinapansin.
Yan magkakaroon kasi pero kung pinagawin, kasi bukod sa tapos nakita ko.
Patay. Uy, Tay! Hindi siya kawan na rin. Sana makamit ako.
Ano ito ba? Dalawang ako. I-account kami natin. Para bigyan mo sa kanya. Ano mo, kaltas, tuloy ko. Wala ko ba? Siguro yun. Tapos ano ba kalat natin? Yung kalat natin.
Yarap ka naman sa'yo. Bago ako sa akin. Ulit ko yung lima mo ko subang din. Ito pala sa akin. Nasa mga beach ko. So, tinanong gate, ano na, English isa na. So, sigo ko ba dito? So, tinanong ko. Ano ba? Ano mangyari? Wala na tayo. Ay, manaralit na sorry. Or, Oo, di ko ba? Ano ba? May banda rin. Hindi na nag-rin. So, nagagawa nyo.
Tulad ka na, buhay mo. Umabot ka na ng doon. Hindi ka pa na ano ba kayo mo?